Sinimulan niyang pagtuunan na lamang ng buong atensyon ang kanyang anak at ang kanilang negosyo. Isang araw, pumunta siya sa Japan para sa isang business trip. Pupunta siya to meet a very important client na magiging kasosyo ng De La Serna Trading. He had 3 consecutive tiring days na wala siyang ginawa kundi makipag-usap tungkol sa negosyo. He realized he needs to refresh, since nasa Japan na siya at first time niyang makapunta roon. Bakit hindi niya sulitin ang pagkakataon? Tutal ang Japan ay hindi lang naman para sa mga magsing-irog. Siya ay nag-e-enjoy sa Banayad cuisines out the weather, habang naglalakad sa isang napakagandang gardens na puno ng mga blossoms ng mga bulaklak. Hindi niya mapigil ang mapatingin at mapangiti sa tuwing makakakita ng mga magsing-irog na magkasamang namamasyal. Sobrang romantic talaga ng ambience ng lugar. Umupo siya sa isa sa mga upuan doon, upang ipahinga ang mga paang bahagyang napagod sa kakalakad nang wala namang patutunguhan. Bamaantong hininga siya, papalipasin niya na lamang ang ilang oras bago bumalik sa hotel kung saan siya naka-check-in. Naaga ang kanyang pansin ng isang babae at isang lalaking naglalakad patungo sa kanyang direksyon. Masayang nagkikwentuhan ang mga ito. Based on his observation, the two are couples. Ano pa nga ba ang iisipin niya? Sweet na sweet ang dalawa. Magkaangkla ang mga kamay at panay ang tingin sa isa't isa. Ngunit habang papalapit ang dalawa ay pabilis naman ang takbo ng kanyang puso. Pamilyar kasi ang boses ng babae, ang tawa nito at hagikik. Napalunok siya, tumigil siya sa paghinga ng ilang saglit nang tuluyang masilayan ang mukha ng babae. Ang mga ngiting iyon at ang biloy sa magkabilang pisngi. Oo Regina, hindi siya maaaring magkamali, si Regina ang babaeng yun. Ano ang ginagawa ni Regina sa Japan? Sino ang kasama nito? Kumirat ang kanyang puso, mukhang masayang-masaya si Regina sa kasama nito, tanga lang ang magsasabing hindi couple ang dalawa. Gwapo ang lalaking kasama ni Regina, hindi hamak na mas bata sa kanya, matangkad iyon at maganda ang pangangatawan. Lalo pang nadurog ang kanyang puso nang samandal si Regina sa balikat ng lalaki. Napayuko siya, bakit kung kailan tumigil na siya sa paghahanap kay Regina, ay sa kanya pa ito nakita at nang makita naman niya ay may kasama na itong iba, wala na bang ibang alam na gawin ang tadhana sa kanya kundi biruin siya, mga biro na kailanman ay hindi nakakatuwa, mga biro na walang ibang nagawa kundi durugin ng paulit-ulit ang kanyang puso. Tumayo siya upang umalis sa lugar na yon. Ano pa ba ang dahilan kung magpapakita pa siya kay Regina? Natapos na ang lahat sa kanila ilang taon na ang nakararaan, tinapos ni Regina. Hindi iniwan niya ang kanyang nakabitin, nakakailang hakbang na siya nang marinig niya ang pagtawag ni Regina sa kanyang pangalan. Inigo, mahina lamang ang boses ni Regina, mababa na animoy wala itong pagdududa na siya ang nakikita nito. Dahan-daang lumingon siya kay Regina. After almost 3 years, they laid eyes on each other again. Ano ang ginagawa mo rito? Magkapanabay nilang tanong sa isa't isa. Awkwardness, I'm here for a business trip, tugon ni Inigo, trying to make himself sound casual. Ikaw, ano ang ginawa mo rito? Ngumiti si Regina, dito ako trabaho. Oo, sa isang restaurant ako nagtatrabaho, 2 years na rin ako dito sa Japan. She paused for a while. It's nice to see you again, Inigo. Tumango si Inigo. Yeah, it's nice to see you, he gulped. Ilang saglit ding katahimikan ang bumalat sa paligid. Binasag iyon ng kasama ni Regina. Regina, I need to go, mukhang marami kayong aabutan ng kaibigan mo. Baniso nito si Regina pagkatapos ay nagbaling kay Inigo, inilahad nito ang kamay. By the way, I'm Lester, nakangiting wika nito. I'm Inigo, casual na tugon. Nice to meet you, Inigo, you too enjoy. Okay, I'll go ahead, wika pa ni Lester bago tuluyang umalis. Awkwardness muli ang sunod na bumalat sa pagitan nina Inigo at Regina. Let's walk, wika ni Regina at iyon nga ang ginawa nila. Hindi nila alam kung saan sila patungo basta naglakad lang sila. Parehas silang ang mga kamay ay nasa magkabilang bulsa. They know it's the best place for their hands, both are afraid for them to misbehave. Kumusta ka na, wika ni Inigo, maya't maya ay panakaw niyang sinusulyapan ang dalaga, wala pa rin itong pinagbago, maliban sa mas lalo itong gumanda. Naaalala niya ang lahat ng mga gabing walang tulog simula noong umalis siya, walang araw na hindi niya ito naiisip, namimiss niya ito araw-araw, he always looking forward for the day, that fate will make their path cross again, at least that's what she said. Nadismaya siya nang hindi ito nangyari ng mas maaga gaya ng inaasahan niya, tumagal ito ng halos 3 taon, ang paghihirap ay halos hindi mabata.
Napangiti si Regina, lahat ay maayos, lahat ay masaya, masaya ang buhay ko rito sa Japan. Maayos ang kinikita ko. Si Lester, boyfriend mo ba siya? He really feels the need to ask that question, kung hindi ay baka mabaliw siya. It's now or never, Inigo. Napangiti si Regina at napayuko, pagkaraan ay umiling ito, katrabaho ko si Lester. Madalas nga kaming pinagkakamalang mag-boyfriend, girlfriend, pero magkaibigan lang talaga kami. Walang paraan na magugustuhan ako ni Lester, ayaw niya sa mga babae. Tumaas ang dalawang kilay ni Inigo, yeah, he likes boys, tumawa si Regina. Naiiling na natawa rin si Inigo, what a relief. Kaya komportable ako kay Lester, wala kasi siyang mali siya sa babae, wika pa ni Regina. Regina, single ka pa ba? Tanong pa ni Inigo, napatitig sa kanya si Regina at tumango ito. Katahimikan muli, ikaw, kumusta ka na? Si Regina naman ang nagtanong, kumusta na si Celeste, kumusta ang baby ninyo? Hindi inaasahan ng dalaga ang naging tugon ni Inigo, napahinto siya sa paglalakad, I'm sorry, wika niya, hindi siya makapaniwala sa nangyari kay Celeste. Kung gaano kalungkot ang kanyang pagtatapos, sa kabila ng lahat, hindi niya ito deserve. I'm sorry, muli niyang wika, ngumiti si Inigo, natanggap ko na, maybe it was really meant to happen. He sighed, masaya na ako na iniwan niya sa akin si Ethan, you wanna see him. Nai-excite niyang wika. Sure, nai-excite ding wika ni Regina, kaagad na kinuha ni Inigo ang kanyang cellphone, upang ipakita kay Regina ang pictures ng kanyang anak. Ay ang pogi naman, wika ni Regina, syempre, kanino pa ba siya magmamana kundi sa daddy niya, nagtaas baba ang kilay niya. Natawa si Regina, naniniwala ka pa rin ba sa tadhana, Regina, out of nowhere ay tanong ni Inigo. Nakatitig si Regina sa kanyang mga mata, nandito ka, dapat be true, she answered. Hindi na napigilan pa ni Inigo ang sarili at pinaliit na niya ang distansya sa pagitan nilang dalawa, wala naman siyang nakitang nikatiting na pagtutol mula sa dalaga. Hinanap kita kung saan-saan, Regina, nandito ka lang pala sa Japan, wika niya. Hinintay kita, Inigo, she smiled, pero nandito ka na sa Japan, nandito ka na. He cupped her face, ang tagal, nangingilid ang luhang wika niya, ang tagal kong hinintay ito, Regina, malaya na akong mahalin ka. Nangilid rin ang mga luha ni Regina, sabi ko naman sa iyo, magkikita tayo sa tamang panahon. Kapag okay na ang lahat, makikita mo ako kahit hindi mo ako hanapin. Regina, pwede bang huwag ka nang tumakbo, let this place be your last stop, dito ka na lang sa piling ko. Hindi na, tugon ni Regina, dito na lang ako, hindi na ako lalayo. Pagkawika ay nagtagpo ang kanilang mga labi na uhaw sa pagmamahal sa isa't isa. Walang pagsidla ng galak ang kanilang mga puso, sapagkat alam nilang simula sa araw na iyon, wala nang hahadlang pa. Pagkatapos ng lahat ng kanilang pagtitiis at mga sakripisyo, alang-alang sa pinaniniwalaan nilang ikabubuti ng lahat, pinaburan din sila ng tadhana at muling pinagtapo ang landas, upang kanilang maipagpatuloy ang kanilang pag-ibig. Nangingilid ang mga luha habang naglalakad si Regina, patungo sa lalaking magiging permanente ng bahagi ng kanyang buhay, lalo siyang nagiging emosyonal, dahil sa pumapailan lang na kanta na kanilang naging theme song. Patuloy naman ang pagbagsak ng mga luha ni Inigo, habang pinagmamasdan ang kanyang magiging misis na naglalakad palapit sa kanya, kaunting oras na lang magiging asawa na niya si Regina, ngunit hindi pa rin siya makapaghintay. Sa Lights Garden nila piniling ganapin ang kasal, it was an intimate wedding, tanging malalapit lamang na mga kapamilya at kaibigan ang naimbita. Nag-resign si Regina sa kanyang trabaho at umuwi kasama si Inigo. Inigo is her home now, nagpasya silang magpakasal pagkatapos ng 6 na buwan mula nang magkita silang muli sa Japan. Pinuno ang hangin ng sigawan, hiyawan, at masigabong palakpakan, nang sabihin ng pari na maaari nang mag-kiss ang bagong kasal. Iniangat ni Inigo ang bilong suot ni Regina, napangiti siya ng mas masilayan ang magiging asawa, wala nang makapagpapahiwalay pa sa atin, mahal na mahal kita, mahal na mahal, aalagaan kita habang buhay, hindi ako mapapagod sa pagmamahal sa iyo. Muntik na niyang makalimutan na sinabi na niya ang kanyang marriage vows, hindi niya mapigilan, ang mga salita ay hindi sapat upang ipahayag ang kanyang kaligayahan. Hinaplos niya ang mukha niya, tinitigan niya ang lumuluha nitong mga mata, ngumiti sila sa isa't isa, finally, maliwanag ang hinaharap para sa kanilang dalawa. Dahan-daang naglapat ang kanilang mga lobby, and then again, Regina heard fireworks and drumming everywhere. Naramdaman nila na ang gravity ay nawala saglit, lutang sila,
dinala sila sa isang lugar na mahiwaga. "Kuya, may honeymoon pa," sigaw ni Ezekiel, they were kissing that long. Inigo stopped kissing Regina and laughed, "I can't help it, Ania, pwede bang magsiuwi na kayong lahat para mag-honeymoon na kaagad kami," biro niya. Tawanan ang sumunod, napahilig si Regina sa balikat ni Inigo, hindi niya mapigil ang sunod-sunod na pagbagsak ng kanyang mga luha, "Truly, when you wait, God rewards you with your nais ng puso." Lumapit si Merlita sa bagong mag-asawa, bitbit nito ang apong si Ethan, kinuha ni Regina ang bata at pinupog ito ng halik. "Mommy and Daddy are already married, Pumpkin," wika niya sa bata. "Do you like our gift, a complete family?" Napaangat siya ng tingin kay Inigo, he smiled and kissed Regina's forehead, hinalikan niya rin si Ethan. "Smile," wika ni Chris Elda na naroon din kinunan niya ng litrato ang bagong pamilya. Ang litratong iyon ay ipinadevelop ni Inigo at idinisplay sa salas ng kanilang bagong bahay, ang bahay mismo sa Lights Garden. Ipaparenovate yun ni Inigo upang palakihin, alam niya kasing lalaki ang kanilang pamilya. Nais pa naman niya ng isang basketball team na mga anak. Natatawa siya kapag umaangal si Regina. Regina is an exception, sinabi niya rito ang tunay na pagkatao ni Ethan, tinanggap ni Regina ang anak ni Celeste ng buong puso, ipinangako niyang mamahalin ang bata na parang sariling anak. Humingi ng tawad kay Regina ang mga magulang ni Inigo pati na rin ang mga magulang ni Celeste. Sa wakas, natamo na rin niya ang pinaka-inaasam na kapayapaan ng isip. Personal na humingi rin sa kanya ng tawad si Ezekiel, natanggap na nito ang pagkabigo at nangako ng suporta para sa relasyon nila ni Inigo. Ano pa ang mahihiling niya, lumipas ang maghapon at lumubog na ang araw. Sindi ng kandila, mga petals ng bulaklak sa sahig at sa kama. They were standing facing each other, iyon ang sandaling hinintay nila ng kay tagal. "Liligawan mo na ba ako?" Ngayon pang-aasar ni Regina kay Inigo. "Kung gusto mo rin ako, hindi kita pipilitin kung ayaw mo," nakangiting sagot ni Inigo. "Gusto ko," wika ni Regina, hinila siya nito palapit, "Make love to me now, Inigo, and don't you dare even think of disappointing me. Ang iyong hiling ay aking utos, mahal ko." Niyakap siya nito sa bewang at hinila siya palapit, wala nang distansya sa pagitan nila, dibdib sa dibdib, ramdam na ramdam nila ang tibok ng puso ng isa't isa. Isa-isang nahulog ang kanilang mga damit sa sahig, hanggang sa wala na. Nagmahalan sila na parang wala nang bukas, tinanggap ni Regina ang sakit at kasiyahan ng buong kaluluwa, with Inigo, there's no holding back, no more holding back anymore. Magkatabi silang humiga sa kama pagkatapos ng kanilang unang pagniniig. Walang kapagurang pinagmasdan nila ang isa't isa, kahit na namimigat na ang talukap ng kanilang mga mata. "Inigo, this is too good to be true, natatakot ako na baka bukas paggising ko, panaginip lang pala ang lahat." Umiling si Inigo habang nakangiti, he caressed her face. "Sleep now, my love, I know you're tired, bukas paggising mo, ako ang una mong makikita, pangako." Inigo kissed her forehead. With his assuring words, napapikit si Regina, and the next morning, Inigo's promise is fulfilled. Pagmulat ng mga mata ni Regina, si Inigo ang kanyang unang nakita at ang ngiti nito. "See, I'm here, at gagawin ko ang lahat para sa ating pamilya." Bumalik siya sa higaan at niyakap ang asawa, alam niyang dadaan pa rin sa pagsubok ang kanilang pagsasama, ngunit natitiyak niyang malalampasan nila ang lahat, dahil matibay ang pundasyon ng kanilang relasyon. Sa dami ng kanilang pinagdaanan bago nila makamit ang kaligayahan, natitiyak nilang wala ng kabit na makikialam, wala ng kahit na ano o sin Omicron pa ang makapaghihiwalay sa kanilang dalawa kahit ang kamatayan.